Lalaban na din ng Honda sa pagbebenta ng electric cars at di ko man lang akalain na Sony ang magiging kapartner nila. Kapag di kinabahan ng Tesla, ewan ko na lang. Dalawang bigating brand ang nagsanib puwersa para gumawa ng the best electric, artificial intelligent at self-driving na kotse sa merkado. Pero para sa akin, isa lang talaga ang pinakahinihintay ng mga Honda at Sony fans. Yung pwede kang maglaro ng PS5 sa loob ng kotse mo habang pinagdadrive ka ng artificial intelligence ng sasakyan. Ops, oo, tama ang narinig nyo. Ang pinakaplano ng Sony at Honda sa kanilang electric vehicle ay ang pagsamahin ang talents nila para makabuo ng legendary EV. Honda ang bahala sa quality, build at amenities ng sasakyan. Sony naman ang bahala sa sensors, entertainment at software. Para mong kinalaban si Chase Magla sa 2x2 pag sila ang katapat mo sa laban. Kamakailan lang nilabas ng joint venture Sony Honda Mobility Company ang bago nilang prototype EV na tinawag nilang Afeela. Lalabas ito sa Amerika at Japan sa taong 2026 at pwede na mag-advance order ang mga consumers sa 2025. Madami pa tayong hindi alam pero ang sabi nila, gagamitin nila talaga ang experience ng Sony sa AI, entertainment at virtual reality para makagawa ng kakaibang sasakyan. Mahigit kumulang 40 sensors ang naka-install sa palibot ng sasakyan para palakasin ang senses nito sa kalsada. Ginawa nila ito para i-advance ang autonomous self-driving technology ng Afeela. Mahiging centralized ang technology nito at yung mga premium features pwedeng ma-access sa pamamagitan ng paid subscription. Wala pang presyo ang softwares at sasakyan pero sisiguraduhin daw nila na gagawin nilang abot kaya ito para sa mga consumers. Para sa akin, sobrang maging exciting ang future ng kotse para sa Honda at Sony. Please share this video kung nagustuhan nyo at anong masasabi nyo sa Afeela car. Comment nyo naman below.